안녕하세요. 나 안녕. 1월 17일 날 팬미팅 한다. 엄마 포라고 또 축한 ting나고. Hả? 근데 Cái 많이 con 보러 đi. 와주실까? 수고했대요 스프라우니. 펠리라 카스토와 또. 영실이 너 이번 팬미팅 때 내가 뭐 할지 궁금하지? 그것도 콜 그말. 궁금하지? 그거 뭐지? 스크이 뭐. 나는 아. 난 있잖아 영실아. 무슨 난 이만큼 기대되는데. 아니요. 그러다 코까스 터널. 영실이 너 어때? 어서 구이티. 오케이 그요. 빨리 만나고 싶다. 아. 그럼 영실이 너도 그날 보자. Harusnya ko ka. 알았지? Libre na to sa mo. 여러분. Kaulap tong 여러분도 sagbot. 그날 봐요. Libre lang yun. Handa sa mo. Salamat, Lanyong. 뭐야? 보고 있는데? 나 만화 영화 볼 거야. 뭐야? 내가 먼저 보고 있었잖아. 뭐야? 내가 먼저 보고 있었잖아. 왜 이래? 왜 이래? 따라하지 마. 따라하지 마. 하지 말라고. 하지 말라고. 오빠 미쳤어? 오빠 미쳤어? 왜 저래 진짜? 왜 저래 진짜? Wisit ka! Hala! Naku po, kagimbal-gimbal ang mga sumunod na mga pangyayaring nakandusan katawan ng isang babae na tutuok ng kurtinan. Naku po! Naku po! Wala ko yung tuyo! Hala! Bayan ko lang! Naba! Kutapya! Nabagi! Kutapya! Kutapya! Madiri! Badbara! Badbara kurtina! Wala ko gito yung pagsalpa. Got kayo kortina! Ginhawa, kutapya! Ginhawa! Wala ko gito yung kudapiyaw mo na tuloy karo. Kutapya! Masaydo ako na pinilang ko paningin mo. Magkutulani! Kutsilyo! Ay, mo magpaningin doon. Ito matuok ka sa kurtina. Guna! Pasang guna diri! Tara na daw. Kanina ka pa dyan eh. Teka lang. Bagal-bagal mo eh. Nagpapaganda pa ako, nakikita mo ba? Tanga kahit anong ganda mo, pagpapalit ka pa din niya. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. No.